Hi guys, magluluto tayo ngayon ng steam fish. So ayan guys, nalinis ko na yung isda, pampano fish. Pwede din kayong gumamit na any kind of fish na gusto ng mga amo nyo. So prepare na natin yung sauce. Meron tayong minced garlic. Igyan natin ng black bean garlic sauce, 1 tablespoon. Tapos lagyan natin ng 1 teaspoon of sugar and 2 tablespoon of oil. So, i-mix lang natin siya guys. Mix well. Yan. Ayan. Na-mix na natin siya. Ilagay natin siya sa isda. Both sides guys. Lagyan natin ng sauce. So, ayan guys. Yan. Lagay natin sa kabila naman. So, lagyan na ng sauce. Let's spread the sauce. So, ayan siya guys. Ready na siya. Lagyan natin ng spring onions. Yan, more spring onion please. So, yan guys. Maraming spring onion na ilalagay natin. So, yan. Taran. Ready to steam. So, magpapakulo tayo ng tubig. Pag kumulo na siya, ilagay natin ang ating isda. I-steam natin siya ng 10 to 15 minutes. Depende sa laki ng ating isda. So, yan guys. Maliit lang siya. So, steam ko lang siya ng 10 minutes. So, ayan. Ready to serve na ang ating steam black bean fish, steam fish. So, yan guys. Thank you for watching. Bye-bye.